we would like to invite you guys na kinahanglan na mabuto mo kung gusto mo kausaban sa inyong lugar. Yes. Group ba? So we would like to rate this following officials here, the top KKK. Running for mayor. KKK means Kasagan, Kalambuan, Katawahan. Diba? Yes, ang atong running mate para sa pagkamayor, Presencio Gonzalo Bonel, there's three eyes na, or Sir Bumboy, no? Mas familiar siya sa nama, Bumboy, din sa inyong tabi. And of course, to our Vice Mayor, yes, Mano Garcia, and for the councilors, we have Emtoy Daniel, Celso Padrillo Jr. O, kanan silang upat na naasin mga katibangan ng Higala. Ano sabihin? Magabi! Ayaw! Ayaw! Malalaki ko ninyo na. Sige. May gabi sa itangay, maluoy mo. Unsa man ka nang hayag na kayo? Ay, di yung ganahan, hayag na kayo ba? Makita rin ninyo, maulaw mo. Actually, sa bangko, nagkanay sa tungaon, mga bangko. Ang listen naman yun sa tanan ang pagsugod. Kasi pagsugod, sayang sa tunga. No? Orkin sa may ganahan mag-jam no, pwede kayo mag-jam sa buhano kay ato ang maling kalinawan, nakatalan. Para malinaw sa mo, din lang kami. So guys, so kinsa may ganahan makanta diha, ina lang ni. Doon lang mo. Ayaw kauwaw. Kay kita-kita naman. Okay, moving on. We'll take it slow for a while. First song from TV Groups. Para din sa mga grupo diha! Drama ba kayo sa mga grupo? Tara, dancer na dancer. Tara, match dancer. Inside